Paskong Pasko, wala kang regalo. Hey! Hey! Maligayang Pasko mga cancer! Hindi ko kayo makita. Sobrang laki na ng ulo ko ngayong taon. Kaya ganito kalaki aking sombrero. Kasyang kasya yung hanger ko dito. Laki. Kaya kayo dadali sa mga pinakapaborito yung laro. Yun ay pag tumawa ka, talo ka. Pasko edition. Kaya handa na ba kayo? Kung di ako handa sa laki nito. Atin na agad simula. Bigyan mo ko 3 parol dyan, Pao. Galing kay Let Me In. Ninong! Putang ina mo, nasan ka? Mga nawawala pag Pasko. Ninong at Ninang, wag muna kayo mag-out of town. Dito muna kayo. Hayop kayo. Hindi ako natawa. Ako'y natuwa. Kasi alam niyo ang katotohanan. Sunod, galing kay Taco and Cheese. POV December. Sa bagong taon yan! Yes! Nasa kaliwa. Ngayon pala, ginagawa ko na eh. Happy New Year, everyone! Maramihan tayo ng makakaroling. Na hindi kasama yung Omicron variant. Mahina. Wala, di ako matatawa sa mga ganyan. It's your Lord Chicken. Jose Marichan. Bad ending nga. Tawanan lang siya. Magaling. Sawang-sawa ka na ba sa Pasko? Pagod ka na? Habang tumatanda ka. Sunod. Galing kay Total Administration. Merry Christmas pa yun nga usyurang mo tarantado. Lugab. Yan, sige. Harot ka. Ay saba. Tama, ang Pasko ay ang panahon ng pagbibigay. Panahon ng pagturo ng kasalanan sa iba. Magaling. May regalo ka sa akin, bata. Magaling. Ako ay merong PNG dito na ikinatutuwa akong himasin. Mga mga puto bongbong pag Pasko. Sunod, tika na ako doon ha. Galing kay Zen Maru. Ang blessings ko ay kayo! Thank you, ang mabait ninyo! Ngayong Pasko, maraming matutuwa. Ikaw ang regalo ko. Ayaw ka na bigyan ng context na yan. Sunod, dudumin yun. Magbago na kayo, patapos na yung taon. Leche. Galing kay Jardine, ba't nyo Matitrigger si Mama Mary yan, di mo anak yan. Bad trip. Bad trip. Ang ganda ko day. Naano ko na yung sarili ko dun sa mga video. Hayop. The Mama Mary cosplay. Sunod. Kaya ngayong Pasko. Kaya kay Dan Reb. May mga bating na nangangati. May mga... Kakaibang pagmamalaki. At least nag-effort siya mag-caroling. Aray, so bakit yun? Nag-effort siya mag-caroling. Magaling. Palakpakan natin. Bigyan ng 20. Dali. Bigyan ng 20. Kunin mo sa comment section. Sunod. Hali kay Jolina. Malaking bulag! Naku po, baka makancel kayo dyan, TikTok. Pang ano ba to? Pamasko? Panghandaan? Hindi siya pinipigilan. Sarap yung tawal mga kaibigan niya. Uy, pigilan! Ayan. Ayan, pinigilan. Hindi mo pwedeng kawayan yan eh. Kuya. Juan, balikan mo. Kunin mo ulit. Aroy, di kaya. Nahihiya para sa kalusugan niya. Balikan mo. Parang sila mga manok tumawa eh. May nagtatrabaho yung tao, tinatagdagan mo na iisipin. Hayop. Baka ikaw yung itusok sa bibig niyan ha. Ikaw ang... Baka bigay na lang sa'yo yan. Ay, hindi. Baka bigay. Di ako
ako nadadaan ng mga laugh track. Kahit in real life pa yan. Sunod! Babae talaga masakit eh. Kahit kayo na lang yung regalo, ayaw nyo pa. Dabot mo naman! Barya lang eh. Galing kay Joshua. Feeling ko na nakapulot. Hindi ko na kailangan mga ruling, mga mahina. Hindi ko na kailangan magmukhang tanga sa mga may bahay. Sayo mo na ako saglit. Sobra! Anong petsa na ba? Bakit para nagmamadali? Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a water's open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a water's open. Yung bad trip na yung may bahay, kailangan nyo na makaalis bago kayo patuhan ng... Bago kayo sabuyan ng mainit na tubig. Pwede ba sa pentatonics yun? Parang yung mabilis na ganong rendition. Tunod! Yan kay RK. Keep on hustling. Ano yun, boss? Sir, linisin ko yung windshield mo, sir. Sige, sige. Puta, ang galing ah. Okay na, sir. 50 lang. Ito, boss. Thank you, sir. Sige. Kailangan mga ruling kung marunong ka maghanap buhay, di ba? Sunod! Tigil nyo na mga makasalanan, wala kayong regalo sa kayong Pasko. Sunod! Yan lang kay Sir Sacho. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Pagod Merry na, ama. Christmas. And a Pagod na kami. Happy New Year. Thank you. Gano'n lang kadali mga ruling, di ba? Dito na kalapang bukod tanga. Magdala lang kayo. Galing kay John Phillips, ibang gabi starter pack. Naamoy ko na ang asim. Asim ng gabi. Di naman nagdadasa sa ngalan ni Kristo. Yes, Daddy. Kakain lang na osya pero di naman magdadasal. Magpipicture tapos imamayde para kunwari baka Diyos nakatingin lagi dun sa poging sakristan. Ito yung sabi nung pare. Whew! Grabe itong parola to. Tibay ah. Bilang Christmas balls ang nakasabi. Yep, ganito sa Pilipinas. Yep, naiintindihan ko yan. Sunod! Galing kay Kirsten. Ano ang unang aklat ng Biblia? Genesis! Superbook. Genesis? Gulat na gulat pa siya eh. Kaya hindi ko alam yung Superbook. Ayan. So, mga di nakakaalam. Bible stories. Yung dagdag. Para di tayo tinatakbuhan nila, Ninong. Sunod! Kaya tagalin mo na yung isa kong buhay dyan. Diba gusto ko may talent? Pag walang talent, huwag ka na. Sunod! Sarrangayung, bilis ah. Mas bagay na ngayon. Kulihan! Tsukbukin mo lang naman ang gusto ko ngayong Pasko. Ayaw mo? Hindi wag mo! Pasko hamnida! Umasa lang! Boss pa rin ni Silver. Ano ba nandito ako para sumaya pag Pasko bago pighati, leche. Sunod! Che, okay ba to? Okay po. Okay to, kasi mag-hold up kami, wala kaming baril eh. Tara, hold up na tayo. Lalaki tong tulad doon nakakaroling kanina. Magaling! Magaling, Ninong. Tinuturuan mo ng maaga-maaga pa. Sunod. Bad trip. Natadali ako sa mga langit. Sunod. Nalagay Nerfer P2. Anong isda yung kumakanta? Ano? Eh di black-eyed fish. Tumawa naman kayo.
Sarap tumawa di pinipigilan. Sunod, masuporta na lang kaibigan. Galing kay Ses. Kahit si K lang sa Pasko. 1K, 5K. Magaling! Kaya makahanap lang natin ngayon. O maka-K lang kahit isa. Makakain, ano ba? Ito, mandudumi ng mga isip. Walang ninong speedrun. Ako na lang, lalaroin ko na lang yung barya. Okay, matututuwa na yung mga ninong dyan paano mag-abot. Ang sabi nila, bilhan mo na siya ng bibingka dahil ikaw na aking panahon. Kakainin ko yung puto bombog! Sunod! Galing yung Jix. Ano to laro? Gusto lang niya na... May na ng barya. Bakit yung mga alam kong yagit, tinuturahan agad yung bintana? Matino pa kayo. Ano to, Christmas game? Bigyan nyo lang lang. Hayop ka. Sunod! Galing kay SA. Pakita dito. Hindi lang ako malungkot! Sunod! Galing kay Abby. Ito yung nakatingin sa iyo mga kamag-anak mo pagkatapos mo hindi lumabas ng matagal. Ang laki-laki mo na! Wala ka pa rin asawa, jowa. Sunod! Galing kay Nathan. Santa Claus. Hindi ako magkakaroon ng regalo kay Tito YouTube dyan. Tama na, sunod. Kung lumabas yung kasamaan sa boses mo, sinabi mo yung pangalawang Santa Claus. Galing kay Michael. Paskong Pasko, wala kang regalo. Sakto pa yung drift. Legend. Sunod. Ayoko na. Tapusin na natin to. Masaya na ako eh. Maligayang Pasko. PaoLUL at Christmas Edition. Oh. Hey! Ang ganda, man! Upvote ka sa akin! Ang gandang outro nito, magaling mo! Tsaka may pang-outro na tayo ngayon! Saktong-sakto, ito gagamit ko buong Desyembre. Okay, huwag natin play kasi marinig yan sa dulo mamaya. Sunod! Yes, ramdam ko na ang Pasko. Maraming salamat. Haligay, Oscar. Bakit si matatanda na ni Jesus? Kakapanganak lang yan ito Pero maraming salamat, Oscar. Galing kay Kurt. Sa wakas, masasabit ko na rin. Okay. Ayala, kapit lang. Gusto pa kita makita ng Pasko next year. Kapit lang. Sunod. Ito yung mga Christmas party na mamimiss ko eh. Hey! Sarap na walang buhay. Sunod. Ano kay Gino, December ka, spaghetti na 1 week na naman. Hindi lang yan, pati na lechon, iba't ibang luto. But if you're looking for something new, I know somebody that you can choose. What about Bata, kasama mo kami! Kung wala kang kasama, kami kasama mo ngayong Pasko. Sama-sama tayo sa saya at lungkot. Walang iwanan. At panguli, kuha ka cake para sa inyo talaga. Pagod na rin ako ngayong Pasko. Nakaintindihan niyo ng mga nangangaroling ngayon, nangangailangan. Idaan mo na lang sa kain yan. Maraming salamat doon. Tatapos sa mga pamasko natin, bibs kayo. Kung tumawa kayo, huwag nyo natin like, share sa mga wala nyo pang regalong friends. Ako na regalo. Ako na pinaka-cheap nyong regalong maibibigay. Tara na!